talaga maitatanggi. Galing mo Pilipino kapatid, tingin ko ay laging mananaig. Saan mamapunta sa mga sulok ng daigdig. Bumibirit, tinig mong malupit. Humihirit, sige papet na pet. Bumibirit, kay lupet. Humihirit, oh yeah, I bet. Lutang na lutang ang galing ng Pinas. Dito ka na, tara na, kanta na. Ang galing mo kapatid, kailanman buong bansa ngayon ay kakanta. Kakanta. Para nakanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Para nakanta na Pilipinas, oh, tara nakanta na Pilipinas. Para nakanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara nakanta na Pilipinas, oh, tara nakanta na Pilipinas. Tara nakanta na Pilipinas, ipakita na. Umasak kang pagbangon ay posible pa. Pangarap nating araw ay sisikat na. Pag-asa'y magniningas sa bagong Pilipinas. Buong sambayanan magkapit-bisig na. Upang tunay na pagbabago'y magsimula. Sa pagsulong ng bayan, mag-isa. Sino ba ang may malasakit at pag-ibig sa bansa? Sino ba? Eh di ako. Kailan mag-uumpisa magkaisang kumilos na? Kailan ba? Eh di ngayon. Sino pa nga bang gagawa? Sinong pagsisimulan? Sinong magtataguyod ng bayan liwan? Eh di ako. Eh di ako. Kung tuntunga nga lang, walang mapapala. Ang pagbabago ay abot kamay na nga. Hindi ka ba sasama? Sino ba nga? Sino ba ang may malasakit at pag-ibig sa bansa? Sino ba? Eh di ako. Kailan eh di ngayon. Sino pa nga bang gagawa? Sinong pagsisimulan? Sinong magtataguyod ng bayan liwan? Eh di ako. Di tayo po ang magtataguyod sa ating bansa at isa po yan sa ating pag-uusapan ngayon. Ano ba ang tamang response o tugon natin sa patuloy po na pagtaas ng kaso ng bilang ng mga kaso ng Covid-19 sa ating syudad at sa buong bansa. Magandang umaga pa rin po ang ating bati sa ating mga tagapakinig ng Panawagan sa Bayan, lalong-lalo na po sa iba't ibang lugar na abot ng ating himpilan, maging sa mga nanonood sa ating Facebook Live sa 1116 DXAS Community Radio. Ngayon po ay araw ng Martes, ika-12 araw po ng buwan ng Mayo taong 2020 at kami pa rin po ang inyong kasama. Ako po si Glenn K. Peñalosa. At ako naman si Kuya Luke Opliaso. Maganda ang sikat ngayon ng araw kahit po may nakapasok na bagyo sa ating bansa. At dito po yan sa Mindanao ha. So ipanalangin po natin yung mga apektadong mga lugar nitong bagyo dito sa atin ngayon, si Ambo. Pero maganda na siya, Luke, kasi January, February, March, April, May. May pa yung unang bagyo sa Pilipinas for this year. I think that is grace. Yeah, it's still a grace na kailangan natin, and in a sense na kailangan din natin ng tubig dito sa Zamboanga kasi yun na nga,
paubos na yung tubig natin dito. We are short in water. Actually, yung tubig namin dito, no, galing po sa balon. Kasi wala. Oh, sa Talisayan. Mm-mm. Oo, dito lang sa loob ng may ginawa silang balon. So doon sila kumukuha ng tubig ngayon. Pero wala talagang palabas na tubig sa gripo. Diyan ba sa inyo meron naman? Yes, dito sa Tumaga, yun. May isang araw meron, isang araw wala. So alternate po siya. Pero yung time kung kailan magsisimula, minsan maaga, minsan 10:00 na, minsan 8:00. Unstable. So ibig sabihin mahirap talaga yung tubig natin ngayon. So it's a grace na binigay ng Panginoon na yun, may nagkakaulan. Pero hopefully, we will continue to pray na hindi naman ito dadagdag pa sa ating problema with COVID-19. So, ayan, no, tama po, kailangan din talaga natin ng ulan dito sa ating lugar. Though, yung mga first week ko dito sa Palisayan, talagang umuulan dito. So, ngayon, kalimutan ko na kailan last ulan dito. Pero, for today po, no, mamaya po, malapit na. Mga 8:00 po, maririnig natin ang Pangulo po dito po sa Panawagan sa Bayan. Bago po yan, meron po tayong mga COVID updates. Samahan niyo po kami sa ating talakayan ngayon, Luke. Yes, samahan niyo po kami at i-text niyo po kami sa aming mga numero sa 0916-296-6625, 0916-296-6625, or sa 0928-606-2689, 0928-606-2689. O kaya po ay maaari din po kayong mag-comment sa ating live sa Facebook 1116 DXAS, your community radio. Pero bago po yan, of course, simulan natin ang ating programa. Ang ating pong kalikang kayamanan ay mababasa po natin sa Mateo chapter 7 verse 24 hanggang 25 po. Kaya't ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at ginaganap ay matutulad sa isang taong matalino na itinayo ang kaniyang bahay sa ibabaw ng bato at lumagapak ang ulan at bumaha at umihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na yaon at hindi nabagsak sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. Sa English po, therefore, whoever hears the sayings of mine and thus them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not fall, for it was founded on the rock. Dito po makikita po natin na si Jesus po, na sinasabi niya po ang bawat mga disciples niya po, bawat nakikinig po sa kanya na kung sino man ang nakikinig sa kanyang mga salita at ginawa ito, I will liken him, or para po siyang isang wise na tao na itinayo ang kanyang bahay sa isang bato. And alam niyo po ba, kinompare po ito ni Jesus sa isang tao na tinayo ang kanyang bahay sa sand. And he is saying na if our foundation is so strong, kung malakas na malakas po yung ating pundasyon, no matter what rain will come, no matter how floods will come, no matter what wind, how strong the wind will come, makikita po natin that we can still stand up. Alam niyo po ba si Job, napakahirap po ng nangyari po sa kanyang buhay. Grabe po yung mga nawala sa kanya. But he has this foundation. Sa kanya po yung foundation na kahit napakahirap na na-experience niya, sabi niya pa, the Lord take it away. The Lord gives and the Lord take it away. Blessed be the name of the Lord.
Alam niyo po ba, if our foundation is founded sa words po ng Panginoon on the Bible, kahit ano pong suffering, kahit ano pong trials, itong COVID-19, whatever came, rain, floods, and wind, we'll be able to stand up and say, blessed be the name of the Lord. And isa pa po sa magandang sinasabi rito that we will have this joy in the midst of trial if we have this solid foundation. And that is the word of God. Para po sa ating paunang mga update, para po sa araw na ito, May 12, Tuesday. Nasa Barangay San Jose Gusu ang Kadiwa on Wheels natin, ang ating mobile market. Nakikita niyo po sa ating Facebook live ngayon ang picture. Again, nasa San Jose Gusu Elementary School po ang ating Kadiwa on Wheels. May dala po silang fresh fruit, vegetables, crops, rice, meat, fish, at iba pang grocery items just for you. Maintain physical distancing, magdala po kayo ng face mask ng inyong sariling eco bag. Bubukas po sila alas 8 ng umaga ngayon. At this Friday ay nasa Barangay Santa Maria naman sila. So, look out for that. Okay. So, ngayon naman po, alamin natin ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Look, ilan na ngayon ang bilang ng mga positive cases natin sa Pilipinas? Yes, nasa 11,086 na po ang bilang ng mga nagpositibo sa coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas. Ayon sa pinakahuling datos ng Department of Health o DOH, kaninang alas 4 ng hapon nadagdagan ng 292 ang bilang na nadagdagan sa kaso ng natuwang sakit sa loob lamang po ng 24 oras. Sa nasabing bilang, 56% po or 106 na katao po ang naitala sa National Capital Region at 25% or 74 po sa Region 7 at 19% po or 56 sa iba pang lugar. Habang nasawi ang 7 pang pasyente ang dahilan para umabot sa 726 ang COVID-19 related deaths. Sinabi naman ng DOH na 75 po na ang bagong pasyente ang gumaling dahilan para umakyat na sa 1,999 ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas. Para po sa ating mga pakinig, asahan po natin na patuloy po nalulobo at nadadagdagan ang bilang ng mga COVID-19 cases sa Pilipinas, lalong-lalo na at nadadagdagan din ang ating mga testing centers. Isa nga po sa mga testing centers na mag-ooperate na ay itong nasa Zamboanga City. So as of today, papakinggan po natin ang latest statistics o bilang ng mga COVID cases sa Pilipinas, ang mga COVID mortalities, suspected COVID mortalities dito po sa ating syudad. Kahapon nga po ay muling nakapagtala ng 14 na bagong kaso ang Zamboanga City ng COVID. Ito ay pawang mga CDLs po sila at DJMP guards, no? So, ngayon po, alamin natin ang latest statistics o bilang ng mga COVID cases at suspected cases sa ating syudad at ang panawagan ni Dr. Dulce Miravite, ang ating City Health Officer. Yesterday, we have positive results processed at the Zamboanga City Medical Center Laboratory using the Gene Expert test, bringing the total number of confirmed cases for Zamboanga City to 74.
To date, we have a total of 709 COVID-19 suspects and 3 confirmed COVID-19 mortality. 5 of the confirmed cases are admitted at Zamboanga City Medical Center. GC11 has a negative result on her repeat test. So we have a total of 670 specimens sent for testing. Out of these, 432 are with negative results and 116 are with pending results. We have 42 present admission at Adzu Lantaka Isolation Facility. To date, we have a total of 108 COVID-related deaths. 87 are from Zamboanga City and 21 are from outside Zamboanga City. 37 of these deaths are with negative results, 11 pending, and 57 not done. For the update on our City Reformatory Center, we have tested 115 PDL at the male ward. Out of this 115, 46 are with positive results, 1 death, and 1 admission at Zamboanga City Medical Center. On the female ward, we have tested 26 and 2 are confirmed positive, 1 mortality. So for the personnel, we have tested 43 personnel in the male ward and with 9 confirmed positive cases. And the female ward, we have tested 17 with no confirmed cases. Okay, so to date, we have a total of 709 COVID suspects. So out of these, we have 670 specimen tested. So 432 are with negative results and 166 are with pending results. And hopefully by today or tomorrow, pwede kita kanina man pull out, no? LD Aton Eco Zone will be ready on Wednesday. So pero tamira gani kita el mga lugar onde kita kanila pon ni anay para we will be able to pull them out na di aton City Reformatory Center. So tamira tamen kita el pakilay kita man di congest kon di aton CRC. So possible po ni kita aki kon di aton mga PDLs. And other patients, because we will be using 4 units, so we will cohort. So patients as step-down facility na EcoZone, we can use that also. Meaning, STL mga patient who have already tested negative from the hospital, who are just awaiting LDILA quarantine period, so pwede kita po na puneste mga units di ato na EcoZone. So far, LS di aton mga nuevo yakeda positive are from the team loob. Akal tabla sila gani na BJMPD la team loob. So they have been inside, noy maseste sila sale, pero team loob sa sila, noy maseste sila bolbe na kasa since in lockdown el jail gani. So far, ang case natin is nandyan lang sa 60, no? Yung ibang mga jail in the Philippines, they have already 300, 400 cases. So I don't think we are on the top list des mga jails. Yeah, so for the personnel, we have tested 43 na male ward yaton or na male dormitory. And out of the 43, we have 9 positive. 1 is admitted at DCMC, while the rest are isolated at PJMP, but we are looking for an isolation place for them already. In the female ward, we have tested 17 and none of the female personnel came out to be positive. For the PDLs, we have tested 115 na male ward aton and 46 are positive. 1 death, 1 admitted at CCMC. The rest are isolated at the CRC. And na female ward aton, we have 26 tested, and then 2 positive results, and 1 death. I'm not gonna break down the aton testing so far. Yes, so we are still asking everyone to please stay home.
in the coming days, we will be having more testing so that we will really have more information about the spread of the aton disease. But we remind everyone to please stay home as much as possible. If you go out of the house, just do the essential things that you really have to do. And please practice the aton physical or social distancing. Always wear your mask. Always practice the aton hand hygiene. So si pwede labamano, si hindi pwede labamano, ali ba kita di aton mga sanitizers. And let us all keep safe. Yan po ang boses ni Dr. Dulce Naravite, ang ating City Health Officer. Sa latest statistics ng ating COVID cases, ang kanyang panawagan at iba pang impormasyon no, tungkol po sa City Reformatory Center. Ito po ay kung saan may pinaka maraming kaso po ng COVID-19. Kung narinig po ninyo, sinabi po ni Dr. Dulce na wala tayong dapat ipag-alala dahil yung mga additional cases natin, 14 additional cases natin, ay from sa looban po yun no, ng City Reformatory Center natin. Para po sa ating latest response naman po ng Zamboanga City Disaster Risk Management Office sa dagdag na kaso ng COVID-19, lalong-lalo na sa loob ng CRC. Narito po ang kanilang mga responses sa issues and concern arising because of this additional case. Pakinggan po natin ang boses ni Dr. Elmir Apolinario. We have received a letter from the Chief Inspector, Jail Warden Daniel Alhas, last May 6, informing us that there are 234 PDS about to be released from their City Reformatory Center, and for which, after a series of meetings we had with the health officials and other officers concerned, the City Mayor issued an executive order number 565 dated last May 8, 2020, and which is why May 10, we have started providing or facilitating the release of 60 PDLs, and which are now quarantined, because our requirement, as stipulated in the executive order, requires that they should be on a 14-day quarantine. These 60 PDLs had been tested and been swabbed, but we still have to await the results from the concerned agency. And scheduled also, the others are to be released pending the requirements to be submitted also by the concerned individuals. Our office is in constant communication with the City Jail Warden and also in coordination with the City Health Office. Any efforts done in addressing the PDL concern are, of course, to these offices, the City Health and, of course, our City Disaster Office. Well, they've been tested, already tested before they were released. I'd like to correct the previous information that we provided, that the 60 individuals now housed in one of the quarantine area in the city will have to get the results from the City Health Office, but we are monitoring them. In fact, our mayor has assigned specific doctors to see of their well-being in that area. And we've also provided some security measures so that everything will be in place regarding the security, the safety, and of course, the well-being of our quarantine guests. For the report of our city jail warden, 43 are yet to be released, and will have to undergo swab testing, which I believe they already did. And of course, there are 92. Per my conversation with jail warden Alhas yesterday, these 92 which require documents to be submitted had already complied. So I mean to say, in the coming days, they will also have to be released. Si amo ganes tiene sa instruction na talaga el task force COVID chair, and in fact, we've already prepared the letter to be brought out today. We've identified an area where they can be quarantined, where they can be housed temporarily. Ito lang kita sa na linggo dila BJP team labas tabla sila sa.
So these are the personnel of BJMP that do not go inside the complex but stays outside and monitors the security concerns of the complex. So tiene sila sa numero, so they're still required to go to or report for work. So we decided upon consultation with the jail warden to have them housed or quarantined in an area where they can go back from their work and then kedalya and then bila ulit trabaho. So tinya kami, in fact, we have prepared a letter that will be addressed to the barangay chair. We already have all the requirements para ang proseso ko nese, and we hope to have them already quarantined or sheltered in this facility possibly by tomorrow or delayed by Wednesday. We are monitoring them. No? They are also in constant coordination with our city health officer. So tatindi kita kanila todo ang mga nilang requirements, daily requirements, we address that. In fact, based on the information given to our city jail warden, they are in high spirits, atende yung manamente kanila, no? O sa nisita, we provide the mga requirements. No? Of course, the health aspect is being monitored by our city health officer together with the staff. So she is also in very constant daily communication with our person inside na facility. You see, amo man siya dahil sa informasyon kanila, kanamon kami no, tabi na kita kay manera kung sa kita address no. Kay knowingly sabi bang kita dali sila atento sila want to provide security. But just the same, initially we have already addressed ang team labas na kita. So possibly in the coming days, I will be sitting down with Task Force COVID. Maybe this afternoon we can trash this out. In the meeting, we can also address kung sa kita kung bilas kung nagtabang kita Task Force at atento no, team loob. Well, I'll update na kusang facility. No? We met yesterday with our city engineer and we're happy na talaga na tabi ng 54 engineer kita tayo na kanato na dyan. No? Hopefully, kaya na kami sa era by today. Kaya mo kailangan siya sa del Viernes kay Podera usa. Pero yung explica niya ito na engineero kay si Podera, limpia sila ese día hasta mañana and then tablale, baka Miyerkules pwede usa kita. So, si acaba kasi este día sila limpieza un día, hopefully we will have some number of personnel, mga 68 that can be brought there by Wednesday. Amo man sa promesa di Engineer Navarro, which we also took cognizance of. Akil kanya liga di ato akil from out of town akil mga OFW, el 11 Zamboangueños are taga guest na akil Harmony Village. All the rest from other regions have been brought home already. So, amo lang kasabi information about Francis de Pasaki. But other than that, may pa-receive information. Ito ang boses ni Dr. Elmir Apolinario. Sabi nga po no, sa ating narinig, bukas po inaasahan na matatapos ang pagsasagawa nila dito, paghahanda nila nitong quarantine area sa may eco zone. All right, the eco zone. So, yung ating pong mga additional cases ngayon at yung mga lalabas po sa CRC, aasahan po na sila yung mga dadalhin po. Isa sila sa mga mananatili dito sa quarantine area natin. Ngunit, look mo, hindi ko alam mo, pero yung Cebu ngayon, ang isa na o mas marami ng kaso ang Cebu ngayon kesa sa Quezon City. Ganun kadami yung cases sa Cebu. Comparing, pero nakita natin sa Twitter, no, ni Puedelfia at Puedelfia kay Kuya PV ito sa Twitter. Nakita niya at kinompare niya kung paano no ang reaction ng mga Zamboangueños sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa, specifically sa atin. So look, pwede niyo bang pasanin some of the comments at, dito sa Zamboanga City, and what can you say about their comments ng ating mga netizens? Yes. Simulan po natin sa mga comments po na sinasabi ng Zamboanga, and then simulan po natin anong sinasabi rin ng mga taga-Cebu. Sabi po dito ng Zamboanga, nung nagkaroon ng mga another positive, sabi rito, ang mga nag-comment sa netizen, sabi po nila, ano ba yan? Uy, kung kailan malapit na ang May 15, saka pa maglalabas ng positive. Ay, naku. Iba, sabi pa rito, Sir, kaya petsa 15,
prinsipya tamen sila asesale mga kaso at mga hold para tiene razón yatamen para man-extend otra vez el budget. Dito na naman, kalokohan, kawawa mga preso, ginawang positive para may budget. And if you can read it all, parang lahat po positive, parang lahat po may sinasabi sila against sa ating gobyerno. But at the same time, if you will read po ang sa Cebu City, tignan po natin ano yung mga sinasabi ng mga taga Cebu. Sabi po dito, ang pinakaunang comment na nakalagay po dito, so heartbreaking to see this at the same time, making so many paranoid yet so helpless with an invisible enemy. Lord, please heal your people, heal our land. And then they mentioned something, and then another, praying for your fast recovery, we heal as one, God loves you. And almost lahat po dito is in a positive way, and they deal in a positive way na makikita po ninyo na they are encouraging everyone to pray, encouraging everyone to seek God, and even makikita nyo po ang pinagkaiba ng response po ng bawat isa sa taga Zamboanga. But I believe hindi naman generally lahat ganitong sinasabi, hindi generally lahat na lang sa Cebu positive, but almost dito nakikita natin na difference po sa react, sa pag-respond sa patuloy ng pagtaas ng bilang ng kaso. But sa Biblia po, ano po kaya ang sinasabi sa Biblia when we experience trial, when we experience suffering, when we experience ng mga bagay-bagay po? And the Bible says po that sabi din doon po, rejoice. When you experience suffering, when you experience trial, sabi doon, rejoice. You see, it's very unnatural when the Bible says something like that na tayo, when we experience trial, our response, sometimes we are saddened, we feel sorrow, but the Bible is in a very, very different way. Rejoice. Okay lang yan. Rejoice when we experience trial. Let's rejoice when we experience trial. And the same thing na anong ginawa po ni Job, sabi ko nga kanina, when he experienced trial, he was rejoicing. Why? The reason po bakit po tayo mag-rejoice, because if we have a solid foundation, if yung ang faith po natin, sa mga nakikinig po, if our faith po is founded with the truths that God has said, no matter what trials po, and we know how we respond to it. God, binigyan po tayo ng Panginoon ng discernment kung paano po tayo mag-respond. And then, we can rejoice even gaano po kahirap, and we can say, blessed be the name of the Lord. Pasensya na po at bigla po kaming nawala. Ayun, nagbabalik po kami. Sa mga narinig niyo po kanina. Luke, natapos mo ba yun? Yes, nawala. Hindi ko alam kung narinig nila lahat ng sinabi ko. Pero nawala siya. Yes, gusto ko lang po talagang sabihin that in the Bible teaches us in a very, very different way to respond sa ating mga trials, sa ating mga problema. And yun na nga po, if we have faith in Christ, hindi po tayo dapat magreklamo sa gobyerno, hindi po tayo dapat magsabi-sabi ng mga ano-ano sa kanila. Isipin niyo po, sila Peter po, sila Paul, napakahirap po ng time ng government nila. Yung iba pa nga po, pinapatay pa nila yung mga Kristiyano that time. Pero ano sinasabi ni Peter po, ni Paul? Obey, submit. So dapat po tayo, dapat ganun din po tayo na we should obey, and even encourage everyone to pray, encourage everyone to seek God, and even tell them na we have hope, na meron po tayong pag-asa na nandoon po kay Tama.
Okay, so we just want to clear up na ito pong mga comments na ito, hindi po lahat ng mga taga Zamboanga ganito yung kanilang comments Yes, na tama. they are very skeptic or negative about what's happening right now. Pero nakikita natin, if you will read the comments online, mas madami po yung nagsasabi na ay kailangan na naghahanap lamang ng lusot itong Zamboanga City. Ngayon pa nila nilalabas na may mga additional cases tayo. Ngayon lang to, bakit ngayon lang? Nako, to the information of everyone, ito pong mga additional cases natin ngayon, hindi po yan ang Zamboanga lang ang gumagawa-gawa ng kanilang mga na meron tayong positive. Actually, yung karamihan po sa mga positive cases natin dito, yung hanggang 60 cases natin, yung result po niyan ay hindi po from Zamboanga City dahil pinadala pa po yan mula sa Manila, mula sa Davao City, itong mga test natin para ma-confirm na may positive cases sa atin. Okay? Maganda po na meron ng testing center ang Zamboanga City dahil malalaman na po natin sino ang positive at mako-contain po natin yung virus, yung infection. Ngayon, kailangan po natin maintindihan ang kabuuan kung gaano kaseryoso itong COVID-19 at isa puso natin. Naku, makinig po kayo ng balita, marami pong namamatay dito. Though sa buong mundo, meron lang merong age bracket or yung mga may mga comorbidities, sila yung namamatay dito sa COVID-19. At nakikita niyo naman kung gaano kaseryoso ang epekto nito sa bansa. Even our government, ayaw po nila na merong COVID-19. Yung buong mundo ayaw nila na may COVID-19. But we all have to face this reality that we have this coronavirus disease to deal with right now. Napakaganda lang ng mga komentaryo o ng suporta na pinapakita po ng mga from Cebu City, and they are praying sa mga may positive na mag-heal na sila and they will heal as one doon. So I hope that we will also have that mindset to be positive as well. Have this positive mindset ba? Na imbes na negatibo, ibabash natin, sobrang bash tayo ng bash, instead of that, ay ipanalangin po natin yung mga ating mga health workers, mga frontliners natin, at yun yung mga positive ngayon. At alam niyo po ba, na sana po habang din po tayo ay nagko-complain sa government, tayo po ay nag-a-adhere sa call ng government to stay at home. Sana po para naman po hindi tayo nagsabi-sabi na sana wala ng lockdown pero ikaw pala yung unang-unang lumalabas sa bahay, 'di ba? So parang reklamo ka ng reklamo na may lockdown pero hindi ka naman nag-a-adhere sa call of the government to stay inside the house. Okay? So make sure that you adhere to the call of the government to stay inside the house para po virus. At the same time, it doesn't mean po na hindi natin pwede na nasabihan yung gobyerno, hindi natin i-criticize yung gobyerno. Of course, that is our right. We are not stopping it to criticize the government. But as we criticize the government, let us be critical in the way we think about how the government is dealing right now. You can post anything about the government. Mag-comment ka sa mga opisyal ng gobyerno. You'll go, do it. Pero hopefully, na as much as you criticize the government, as much as you criticize anyone in the government, you are also doing something. You are participating in containing this virus. Para naman po, parang hindi ka nagsabi sa tabi mo or sa kaharap mo na, may muta ka, tapos ikaw pala may muta din. Diba? So, ganyan po yan. At bago po tayo mag-walk sa mga nangyayari sa atin ngayon, I hope we will be critical. Let us know the facts, alamin po natin yung mga updates sa COVID-19 at let us actually talk to people, yung mga nakakaalam dito. Pumunta po kayo, wag po tayong puro drama lang yung ating mga K-drama, movies lang puro, ganyan po yung ating
inaatupag ngayon during ECQ. Makinig po kayo ng balita nang maintindihan niyo po, makita niyo ang projection o kung makita po ninyo kung gaano kalala itong COVID-19 na ito. Okay? All right. Kapapasok lamang ng balita. Ito po ay galing po sa Region 9. Ayon po sa Region 9, Dunot. Sa region, kapapasok lamang po na report mula po sa Department of Health, Region 9. May additional 21 new cases po tayo ng COVID-19 patients dito sa Zamboanga City. At dahil po dyan, sa buong Region 9, meron na po tayong 101 cases in our region. Again, Zamboanga City has additional 21 new cases. As of May 11 po ito at ngayon lamang po kinumpirma ng DOH. We have 21 additional cases here in Zamboanga City. So let us add that from 74 plus 21. In Zamboanga City, we have 95 positive cases na as of today. Wala pa po tayong information kung saan po itong 21 cases natin. Sa labas ba ito ng CRC o sa loob ng CRC? Let us await yung update mamaya ng ating city government. But as of today, we have 95 cases na sa Zamboanga City. Ito po ay galing sa posted information ng Philippine Information Agency at ng Department of Health. All right. So again, let us not only criticize what the government is doing. Let us pray for the government and let us do our part. Let us try to be healthy, physical distancing kapag lumalabas po tayo. At if we can, kung ano po yung pinupost natin sa social media, let us try to be an encourager sa social media more than yung parang skeptika. Negatibo na po. Yes, tama. Hopefully, we will give positive vibes sa mga friends natin online, in Twitter or in Facebook. Samantala po, ito po, meron pong video that was uploaded in Facebook. Sinasabi po it was actually shared sa official Facebook page ng ating alkalde. Sinasabi doon, Luke, ano yung sinasabi doon sa caption ng video? Nahawaan mo na. May natanungan ka, best friend mo, nanay mo. Hindi ka man tablan, Superman ka man, hindi sila. Bawal manghaw. Ang sumpa ng COVID-19 ay daling ikalat. Sa bawat labas mo sa bahay, maaaring may wala ng buhay. Wala kang mangramdam na sakit. Maaring nahawaan. Bawal manghawa. Bawal manghawa. Ito po yung sinasabi ni ating video. Even if you feel fine, you're still at risk of
spreading the coronavirus to others. No hay man to causes kasinti, sintomas, pero pwede to kontagya kun otro. To ano ba o asya, uban na trabaho, miyembro del pamilya o na persona con quien tu yaman junto na bihikulo o con quien tu yaman kwento en camino para na dituyo destinasyon. So this ability of the virus to be transmitted by people without symptoms is a major reason for the pandemic. Sabi po natin, bawal manghawa, prohibido hasetapon con otro. And I hope that we understand this. Ganito po, no, kalala itong sakit na ito. Alright, bago natin pakinggan ang mensahe ni Pangulong Rodrigo Duterte sa bansa this Tuesday morning, ano nga ba ang projection of COVID-19 cases sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa, ating syudad sa Zamboanga City? At kumusta po yung preparation para sa mass testing? Sino yung iti-test? Kailan ito magsisimula? Bakit hindi pa talaga nagsisimula yung maramihan na mass testing dito sa Zamboanga? Pakinggan po natin ang boses ni Dr. Dulce Miravite. Yeah, so pwede kita miraste mga projections as el otro kasi bien alto is worst case scenario projections. But really, we really have to have di atun data na di atun testing para pwede kita ase more or less factual or imbunamente no sure ka na ano mga projections. But these are guides that we can use. So on a worst case scenario, ang sina de mucho kada infected, ang sina de mucho nesita man hospitalized. So worst case scenario, meaning we do not have any measures in place, containment is not really effective, so amokel pwede pasa. But once we have more testing results, we will be able to reconcile the aton mga projections. We are not yet doing mass testing because we are preparing for our facility for testing. If we are going to swab and get the specimen, but we are not yet ready with our facility, so keda tamen kita mucho backlog. But we are happy because for 5 days already, LD aton gene expert machine na CCMC tan work ya tapos deleman test about 60 or more per day, no? So hopefully this week or next week, the DA laboratory will also be functional and can do 90 tests namin or more per day. So once established agad di aton mga testing facility, then we will be able to do our mass testing. And our test kits also, we are preparing for our test kits to be used once we are going to do the mass testing. Dito ang mga preparations na ginagawa nila, no, again, wala pa po tayong, hindi pa kompleto yung mga, saan natin gagawin, no, itong mga hinahanda nilang lugar kung saan gagawin ang mass testing. At sana po naiintindihan natin yan. Walang mass testing, walang lugar, so that is a risk for all of us. Pakinggan po natin ang City Health natin, pakinggan natin ang DOH, ang sa ganun, maintindihan po natin ang kabuuan ng ating hinaharap ngayon. Kung may tinatago man po sila sa atin, ang gobyerno sila, well, hindi naman po natin problema lang yun. Problema nila yun. So, kaya po, even when it's hard, let us trust our government and let us pray for them. Yeah. As of now, Luke, pakinggan natin, no, ang boses ng ating IATF at ni Pangulong Rodrigo Duterte as he addressed the nation May 12, 8 o'clock in the morning. Narito po, pakinggan natin live. The zoning concept that can be effectively applied at the LGU barangay level. As shown also
is our updated National Action Plan operational framework to prevent and contain the COVID-19 virus. Our plan is COVID carrier-centric, meaning to contain the virus, we have to focus our intervention on the carriers. Our revised operational framework added the prevention prior to the detection phase and the adoption of the end-to-end T3 management system for COVID-19 carriers, which mean test, trace, and treat. With the prevailing situation, the following were the key consideration. Next slide, please. In coming up with the general operational concept for ECQ transition. Number one, how the concept can work within the bounds of the current IITF guidelines. Number two, how can we implement the DOH strategy that is national government enabled, local government led, and people-centered COVID-19 response. Number three, how can we protect the economic corridors and zones? Number four, how can we protect and sustain the gains of the current ECQ that we imposed since March 16? Also, aside from the doubling time as consideration in determining what areas to be placed on ECQ, we also include the granular data of incidence rate and attack rate by barangay, municipality, and city. We have also considered how can the government better address the influx of the returning overseas Filipinos and the transport of locally stranded individuals. For the information of the President, sir, we have more or less more than 20,000 OFWs stranded in Metro Manila. And they are also continuously coming for this month, more or less 42,000. And lastly, how can the government apply the economy of force on areas that have no record of COVID cases and relocate forces and resources with mass and concentration on the critical areas that direly needs government action? Sir, one question. Itong opening limited movement which we allow the public to maybe enjoy the freedom of movement. Kailangan ho natin itong maintindihan ng lahat. Have we communicated to the common man itself na ito yung mga tao, ito yung pwede, ito yung hindi? Or would you rather that the presidential spokesman would do it for that? Isa-isahin na lang naman yung siguro ito. And para to make sure that everybody is heard, or at least he knows where he belongs to, dito sa category of not being allowed and allowed, have this published or PTV4. So ilagay lahat doon kung sino. Then of course with your verbal narration, okay na. Mr. President, kompleto po ang DOH ng lahat po ng communications materials, lahat po ng mga advisories, and the chairman of the National Task Force Task Group on Strategic Communications is none other than your spokesperson, si Secretary Harry Roque. So we will make sure that all of these materials are submitted to him for cascading to the general public. Yes, Mr. it's very President. important that the common tao, the man himself who is concerned with about his livelihood, must understand that he is at present not allowed. At yung iba allowed. So it must appear to him very clear that ito sila. He belongs to this category and why he is allowed to work. At ito namang mga why they cannot be allowed to mix again with the outside world.
mga kababayan, magandang gabi sa inyo lahat. Napag-usapan ho dito lahat kung ano ang gawin. Now, these things are not really very clear to you because it was brought up in a matter of discussion. Out of a discussion, things were decided. So, although nakasulat na, it was put on the table to be decided upon. But most of the recommendations by the top guns of itong inatasan natin, General Galvez, General Anyo, si DOH, si Defense Secretary Lorenzana, Sani, at makita naman ninyo, kung makinig kayong mabuti, dahan-dahan, then you'd understand. But anyway, yung hindi ninyo naintindihan, yung mga taong pwedeng lumabas at pwedeng hindi lumabas, hanggang dyan lang muna kayo, were enumerated in our papers which we cannot distribute to all of you, so that it behooves upon the Secretary of Justice, Secretary of the spokesman, Secretary Rocky, to make it clear for you. Ang blackboard niya is PTB4. You will be using that government facility to convey the message of what has been decided tonight. Now, I hope that you are all safe at wala namang pinsala sa buhay ninyo. I pray. And I greet all the mothers belatedly, though Happy Mother's Day. At yung mga nanay na nawalaan ng mga anak fighting COVID, doing the highest, the noble endeavor that one can do in this world is to serve your fellow men. You have our kind thoughts and prayers. At saka masabi ko sa inyo na you know, you live and die in this world, that's for sure. But to have been given the chance to serve your fellow men before going to the universal sky is something which you should be proud of. Lahat naman namamatay. Pero kung ginawa nila, it's something, bayon ang bao nila sa kanilang universal identity, that they did something for their fellow men. Anyway, also I remember my mother, Soledad. She was a very good mother to me. Look what happened. Naging presidente tuloy ako. Nawala yung disiplina niya sa akin. My God, kung paluhurin ako noon sa altar. I want ko. She must be smiling or he must be in state of wonderment now, looking the face of my father. Anong nagawa natin sa anak natin, itong gagong itong Rodrigo? Bakit? Well, anyway, God has maybe chosen me to work for the national government to help my fellow men. And that is why we are here. Ito lahat amin, trabaho ito para sa kapwa-tao namin. I assure you, there is no corruption allowed. Kung meron man makalusot. Kung makalusot kapag nahuli ka, sorry ka na lang. Ganon talaga dito. And I have fired several undersecretaries, assistant secretaries, because we value the privilege of working for our country and serving the people. It's an extreme rare privilege to be in government.
Not all are given the chance to be here deciding what is good for your neighbor. Yung lockdown, they will explain to you thoroughly by Secretary Roque. At mayroon tayong mga tawag niyang new normal. Ganito ha, for those who would be allowed to go out and work, and for those na hindi pa talaga pwede, remember na itong easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. Just because we allowed certain people, dahan-dahan lang sa para walang hindi tayo madapa, dahan-dahan lang. Because we cannot afford a second or third wave na mangyari. Ito yung mabagong mahawa na naman at rarami na naman dahil nga sa mayroon tayong rules na hindi sinunod. So, kindly, one is that do not go out of your house without a mask. That is a must. Must comply. Tatapikin ka ng pulis. Hindi ka naman ulihin. Pero makakahiya sabihin sa'yo, tumabi ka muna. Wala kang mask. Where's your mask? Kung wala kang mask, you endanger na ipapasubo mo yung kaharap mo. Hindi ikaw. Kung gusto mo mamatay, okay lang. Pero yung kaharap mo, hindi pa niya panahon. Tapos mamatay lang just because you do not want to comply. Kaya ako nag-comply ngayon lang. Kasi, then, the social distancing. Ito yung new life. Until such time na meron ng vaccine. Meron mga medisina but not vaccine. So, gano'n yun. Sundin lang ninyo yan, importante masyado. Whether you are really allowed to go out or not, if you are out, wear a mask. It is a must also. Kailangan. Ngayon, kung wala ka naman talagang gawin, COVID is very lethal. Huwag ka talagang magsugal dyan sa COVID kasi pag tinamaan ka, it can go either way. Punta ka sa punerarya o matulog ka sa bahay ninyo. Matulog ka sa punerarya, hindi ka nagigising. Kunin ka na doon para sunugin. At saka walang punerarya ngayon, pag namatay ka, COVID, because the whole of your body is already crawling with the germs, diretso ka sa, hindi ka malang mayakap ng mga anak mo, asawa mo, hindi mo mayakap. Kasi hindi ka na mayakapin kasi kung yun naman magka-COVID. So yan ang masakit dyan. Kayo, but take it from your binigyan ninyo ng trabaho dito sa national government. Kumbaga ako yung huwag na lang yung parang mayor na lang kasi parang ano lang tayo, city council. You just address me as mayor, mas komportable ako. Yung mayor na mismo nagsasabi na sa inyo na gawin ninyo to kasi makatulong ito para sa atin. Huwag mong gawin yan kasi haharutin mo ang mga kapwa mo tao na hindi pa nila panahon.
may mga lugar na will remain sa lockdown, may contagion, maraming rate of infection, may magpasok ng gano'n tapos tignan nila ng mga doktor, mga health authority, tignan nila ang rate of hawa. Gaano kabilis ang hawa? Yan. Pag malaki yan, sarado yan. At gagamutin kayo or you go to the hospital. Bantayan ninyo kasi yung hospital, kasi yung kama na dadalhin ninyo, 5 na ang patay doon. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. Ay, totoo lang. The injunctions given by government, yung anong masalita na wag, ito gawin mo, ito wag mong gawin. It is intended for your protection. But if you get COVID, dalhin ka sa ospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. So, pang-anim ka. Ay, kung gusto mo yan, ganun. Hindi ko kayo tinatakot. Yung sabihin, yan ang mangyari sa inyo pag hindi kayo sumunod. Mga precautionary measures. Yan. Simple mo lang ang hinihingi ng gobyerno. Kung wala ka mang negosyo, lalo na yung mga anak ninyo, walang klase, hindi pa ako nagka-announce ng I do not believe in that sa June. So you have to decide by yung task force. It cannot be. Wala pang klase. Kayong mga estudyante, makinig kayo. Kung sabihin ko sa inyo na hanggang Disyembre walang klase, anong gawin ninyo ngayon? Sige, talon, pati palakpak. Hanggang Disyembre, walang klase. Ay po, tatapos sabihin naman ng mga tao, gago itong Duterte na ito, hindi niya kaya yung COVID. Umalis ka na dyan. Again, Secretary Doki will also go on air together with Secretary Roque. Doki Roque. Yeah, baka magkamali ka. Doki is the Roque is the okay, pero okay. Kasi kung alam mo bakit ganun sila? Kasi lahat ng mga tanong mga mga bright yan. Yan talaga ang yung mga sa sunod na I had a nightmare, not only an experience in the distribution of this SAP. Sabi ko na nga noon, nakinig naman kayo sa akin, takot ako na baka makurakot ito. Takot ako na makatingan ito. Kasi ayaw ko na naman basta ganon. Sabi ko, baka. Nangyari nga. Kita mo? Di ba sinabi ko sa inyo? Ngayon, para talaga walang I will ask General Bautista to use solely ang kanilang full charge sa DSWD. Alam ko walang tao. Ang order ko sa kanya kanina nung nag-meeting kami na he will request na kapwa niya sundalo noon, retired na. That's why he's with the cabinet. Na magpatulong siya sa armed forces pag-distribute ng pera. I have nothing against male sa mga lalaki.
wala akong, ang sinasabi ko lang mas matyaga itong mga babae, lalo na kung isipin nila na ito kailangan ng mga pamilya, mga bata para pagkain. The empathy, yung ng puso ng babae ang gusto ko. Kaya sa mga babae na membro, maybe you will be commissioned to do that. But I have also issued a caveat, a warning, na ayaw ko na ngayon na mamamatay pa na sundalo, babae o lalaki, na inambos ng mga NPA at kinuha yung pera o yung mga supply na pagkain, bigas, sardinas, kung ano pa, at yung baril. Kasi yung baril, mainit talaga yan sa either yung nakatago sa baywang mo o ang NPA, wala yung armas yung mga yan. Nagkaroon lang ng armas yan, kapatay ng mga sundalo, kaya ganoon yung karami ang nakuha nila. Anyway, sabi ko, beginning, maybe this coming days, you will see a more fighting spirit coming from the... Ako ang sabi ko talaga, magsabi ako ng totoo ha. Ang gusto ko, kasi pinapatay ang sundalo ko, pati polis. Ang gusto ko, ang order ko, patayin ninyo. Patayin ninyo. Kasi kung hindi kayo patayin, papatayin talaga kayo. Na magdala kayo ng armas, patay ka, sigurado. Kaya nakatalikod ka, nakaharap ka, nakaluhod ka. So, anong order mo? Anong order ko? Pinapatayin lang sundalo ko, ilang beses na. May pinakawalaan ba sila? Patay. O di patayin mo. Basta yung... Ako, pag nakapatay kayo ng commander o nakapagturo kayo saan natutulog yung commander o nakitulog, makitulog yan sila o nakitulog. Sabihin lang ninyo sa akin at 2 million ang ako, basta yung top commander. 1 million yung mga ganun. I think 2 million. Yeah. Was it 2 million? Kung sino yung makaturo tapos doon sa army o police. So, pag ikaw ang nagturo, natuhuli yung commander na mabigat, may hati ka dyan sa pera. Pero alisin kita sa lugar mo. Kung taga-Abra ka, ihatid kita sa Mindanao, doon sa mga Ilocano. Doon, bigyan kita lupa, doon ka na lang kasi kung hindi, papatayan ka talaga eh. Kung Ilonggo ka, tega pa uli ka sa Iloilo o Bacolod. So, way man na masakyan mo, way pa. Ulat lang. Pagka ganon, yung mga squealer, you will be given a new identity, kagaya ng Witness Protection Program. It need not be under the Witness Protection Program, but I order that you be treated as a witness, taken as a Witness Protection Program. Dali kayo, may bagong identity ka. Yun, at may kung sabihin mo doon sa mga pulis pati, o kasali man ako dito, sabi ni Mayor, akin dyan is 500, baong ko daw kasi i-relocate ko yung pamilya ko. I will give you lunch. Marami pang itong mga putris na NPA na ito. Marami pang lupa.
Hindi tayo magpatayan ng land reform. Sige ako land reform, bigyan ako ng lupa. Maraming lupa pa, hindi na kailangan pa tayo magpatayan pa tayo dyan sa land reform na yan. O basta matinong usapan. Sekreto lang si kanino mo ipasa. Sa governor o sa mayor, pero wag mo sabihin. Sa military mo lang sabihin, kaya baka yung governor na yan, NPA rin. Yan ang mahirap. O yung mayor na yan, ang simpatiya sa NPA. Marami yan eh. Huwag na lang tayo magbulaan. The reason why they thrive until now because there are some local officials that are actively supporting the Communist Party of the Philippines. Yan ang totoo niyan. Sabihin mo lang na pag nalaman ko, yung mga DILG yun, director, DILG yun, so kay General Anyo, o sa DSWD, kay General Bautista, o kay Secretary Roque, baski sino ang basta sa cabinet, o sino taga-gobyerno, sabihin mo lang. Kung malaki mo, sabihin mo, malaki ito, sir. O di, dalhin nyo sa akin. Bong, ito magprangka ako ha, nung mayor ako. Kasi alam ito ng mga sundalo. Kaya yung mga sundalo noon nagdududa sa akin nung mayor ako. Ano ba ang laro ni Duterte? Kasi minsan may mga nahuli na taga-Comid, Mindanao Commission. Yun ang number one parang pinaka-head doon sa nagdadala ng gira doon. Nahuli yung isang matanda na pero old-timer. Sabi nila, Mayor, kung maaari lang. Ako, may trabaho ko, pag may nahuli sundalo, kinukuha ko rin sa bukid. Pupunta talaga ako sa bukid. General Anyo, hindi kami kilala yan. Si Delphin, noon. Pupunta lang ako po, nagkikipag-usap ako ng NPA. So, yung lahat na sundalo na bihag o mga government officials, ako ang kumukuha. Tapos balance ko kung ano ang importansya nito, sabi ng matanda na. Sabi ko kay Bongbong, kusapin mo, sabihin ko, arburin ko na lang yan. Ipisip ko, matanda na eh. Kaya ilang taon na ito, 67 yung wala na. Inotel na ito sa kanila. Release mo. Pinarelease ko. Kaya ganun kami ang usapan namin mga NPA. Noon kasi mayor lang ako. Pero ngayon na ako na yung kapatas, mahirap yan. Hindi na maganda tingnan. Kung gawain ko pa yan ngayon, ang magbaril sa akin si General Galvez, hero ng Marawi. Alam ko man. Kaya tama-tama. Mayor, mapatawad ka nila kasi alam nila maglaro ka eh. Una-una, buto yan eh. Kaya ako tinatanong ang kaibigan ko militar eh. Buto yan sabi ko. Walang pakialam dyan sa gira. Ngayon, na ako, naging kapatas na ako ng ating mahirap na yan. Kaya ako medyo galit na talaga kasi pupunta na ako. Tapos, so yan ang, meron pa ka pero not for, may magandang mga kwento ako sa buhay pero hindi ko pwedeng sabihan sa inyo. Maya na pag-retire. Pero noon malapit na talaga ako patayan ng military. Akala nila na magsabi na nagbigay daw ako ng armas. Hindi talaga ako wala. Pero kay Bongbong, medisina, pagkain,
Alam mo, may isang sikreto pa dito, sabihin ko sa inyo. Ito ginawa ko talaga. Yung si Parago, yung hero doon sa Mindanao, talagang nung namatayo, nagbabaan 50,000 sa bukid, nakilibing. Ako, namatay sa enkwentro sa NPA. Sabi ng NPA, Mayor, si Parago namatay, saan namin dalhin? Buang punerarya. Tapos sabi niya, sino ang magbayad? Sino bang magbayad? Sabi niya, wala mang iba, Mayor, ikaw man. Ako ang nagbayad. Sino ba? Ikaw ba yun, sir? Pumunta tayo, sabi ko, pakita natin sa NPA. Ikaw yun, no? Commander ka ba? Division commander ka. Sabi ko, pakita natin sa mga tao, si Parago ang number 1, pinaka-top sa buong Mindanao, namatay. Pakita tayo na, gusto talaga natin, ang gusto ko talaga ipakita na gusto ko makipag-ariglo. Dala-dala ko yung sino? Si Maki. Alberto, pati si John, sabi ko, sumama kayo sa amin. Medyo na pa sila. Ha? Arigluhin lang na dito, tugiran ito, magkaubusan tayo. Pinuntahan sa Panararya, kami sa biyuda. Tapos nung nalibing, sama rin ako. Upo rin ako doon sa seremonya ng nakinig ng gobyerno ito, walang ba't, hindi nakita po tao, Mayor, pagka walang hiya talaga mga gago. Pero ganun yung istorya ko. Marami yan, pero wag na yung iba kay may mga Amazona, hindi na masyado maganda ang kwento. Pero I respect their decision in life to die for their principle. Kami dito, also, like you, we are at disposal of our destiny. Nanda rin kami mamatay para sa bayan. Yan lang. Kayo, hindi man kayo kailangan mamatay. Sundin mo lang ang patakaran ng gobyerno at mabuhay kayo. Sabi ko nga, kung ayaw ninyong maniwala, ang inayang kama dyan sa ospital, nahigaan mo, 10 na ang COVID victims dyan na namatay. Pag namatay ka pa, punta ka ng punerarya, wala pang bakante na kwarto sa funeral parlor kasi maraming patay sa COVID. Yan ang tandaan ninyo. Maraming salamat po. Ipapasalamat po ang ating presidente at ang buong sambayan ng Pilipino sa mga sumusunod dahil sa kanilang mga tulong sa ating bayan sa panahon ng COVID-19. Ang gobyerno po ng Australia, ang gobyerno ng France, ang gobyerno ng Japan, ang gobyerno ng United Arab Emirates, ang European Union, ang UN Humanitarian Country Team, ang UNICEF Philippines, ang UN Human Settlements Program, Manila Economic and Cultural Office, Philippine National Red Cross, Philippine Stock Exchange, Philippine Airlines, Cebu Pacific, AirAsia, Manila Water, Permanent Mission of the People's Republic of China to ASEAN, 911 SNRT, Guangxi Zhuang Autonomous Region, Shanghai Municipal Government, Haikou Municipal Government, Guangzhou Municipal People's Government, Jiangsu Wangpo Renewable Resources Corporation, 51 Tok, TikTok Limited,
Liwayway China Company Limited, Philcham Shanghai, PGI Biotechnology Company Limited, Yunzan Industrial Company Limited, IMEX Pan Pacific Group, Filipino Community in Vietnam, Libyan Iron and Steel Company, Himlayang Filipino, Trip.com Group, Diageo Philippines, Cebuana Lulier Foundation Inc., Sandoz Philippines Novartis, Baxter Healthcare, Fujian Chinese Association, Chinese Communications Construction Company, the Philippine Military Academy Alumni Association Inc., government officials, PNP and AFP members who donated their salaries, and other private donors. Maraming salamat po sa ngalan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte at ang buong sambayanang Pilipino. Agency Task Force, Interagency Task Force ng COVID-19. Luke, ano masasabi mo sa narinig mo mula sa ating Pangulo? I want to stress yung mga parts na sinabi niya that officials will be punished kung mapatunayan ng corruption. And I believe our President is really pushing this. Kaya, what can you say, Luke? Yeah, I commend President Duterte sa kanyang mga campaign, especially sa anti-corruption, and that's very commendable. And at the same time, gusto ko lang din mag-comment about when he said na the greatest thing that a man can do is to save life. That's in a sense a very true. But in a sense din, meron din siyang other mas greatest pa talaga na we can really see in our life which is the greatest man, the greatest thing that a man can do is actually to bring those people to Christ, because Christ can give them life. Hindi lang po yung eternal life kasi it does not start after you die. Yan pa po yung eternal life. No. Eternal life starts when we come to Christ, when we come to believe in Him. So when we have Christ and when we tell people Christ, and that is the greatest thing that we can ever do. Why? Because even if we can save them from death, even if from COVID-19, they will still face the reality na they will still die. But when they have Christ, everything will change. So, comment ko kay President Duterte, it's really commendable on how he wants to protect yung mga witnesses ng mag-witness against mga corruption ng mga bawat government officials, and he is even offering them bahay at lupa para magkaroon sila ng bagong identity to maximize their protection. And that's a sad reality na meron talagang corruption. In a sad reality, when that starts, their life will be in danger. And I commend him na for doing such things na to protect those people na who are risking their life para lang masabi kung ano ba talaga kung yung mga corrupt na officials. So patuloy po natin silang pagdasal na even our president will come to know Christ and love Christ in his heart. Alright, dahil po dyan, para sa ating makabayang panalangin. Tayo po yung manalangin. Mahal naming Panginoon, kami po ay nagpapasalamat po sa oras na ito na iyong binigay po sa amin. That you have used us, Lord, to tell the people news about what's happening in this world. And even, Lord, use us, Lord, na sabihin din po namin sa bawat isa the greatest news thing, and that is about your Son who lived a perfect life, your Son who died for the sins of those who believe in Him, and your Son who's been resurrected in the third day. Panginoon,
As we continue to pray, we are asking for forgiveness for the sins that we have committed, Lord God. And Lord Jesus, Lord, that may through this news people will hear Christ. Lord Jesus, Lord, that they will come to see Christ and know Christ, Lord God, as their Lord and Savior. Panginoon, ako po ay nagdarasal, Panginoon, sa bawat taong nakikinig po ngayon. That they are in a sense na nagkakaroon na po ng anxiety, nagwo-worry on the things that they should do. Lord, may you grant comfort to them. And may you bring them to your Son. And for our frontliners and leaders, Lord, may you protect them and guide them. And for all of us, Lord, gabayan niyo po kami parati sa bawat bagay na aming gagawin. Na sa bawat bagay po na aming gagawin, ikaw po yung maluwalhati po namin. Panginoon, ako po yung nagdarasal na may you grant us our prayers, especially, Lord, na magkaroon na po ng antidote, magkaroon na po ng gamot ng COVID-19. Panginoon, salamat po sa lahat. Gabayan niyo po kami parati at nawa po yung pagmamahal namin is mag-grow at mag-grow pa po sa iyo. Panginoon, salamat sa lahat. At ito po'y lahat ay aming dinadalangin sa ngalan po ng iyong kaisa-isang anak na si Jesu Cristo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating programang Panawagan sa Bayan. Maraming salamat sa ating technician, kay Kuya Romel Paulino at kay Charis Macaso. At po si Clan kay Peñalosa. At ako naman si Kuya Luke Ocliaso. Ang susunod natin na programa ay ang Family Matters. Kami po ay nagpapaalala at nananawagan palagi tayo ay makibalita, makipanalangin at maging bahagi ng solusyon. Dahil kung ang mamayan at gobyerno ay magtulong-tulong, posible ang pagsulong ng bayan. Inyong napakinggan ang programang Panawagan sa Bayan. Para sa inyong mga komento o suhestyon, maaaring mag-text o tumawag sa numero 0916-296-6625. Panawagan sa Bayan. Panawagan sa Bayan.